Yung asawa ko pala. Kalimutan ko na. Sabi ko ikaw. Ayan. Pagod na pagod. Masarap talaga ito. Tong-tong! Ay, si Ems. Nagising si Ems. Nakita niyo si Ems. Kaya siya kumakahol. Masarap to guys. Tsaka itong pinakurat. Tom-tom! Ingay! Gutom. Ayun, tapos may loot kaming nadala. Or may loot kami galing kay kay Ann. Magic Flakes. Ayun, ang dami. Isang ganito yata kalaking box yun. Puro Magic Flakes. Tapos itong cheese whiz. Thanks, Ann. Ayan. Sabi ko nga sana lahat ng item sa groceries sponsoran ka para sa iyo kami mag-grocery. Free ang grocery namin. Charot. So anyway, ayun. Shinare niya lang kasi madami daw. Happy anniversary. Okay pa, almost enjoy tayo. Okay lang, may next time naman, diba? So, Anniversary. syempre, kailangan may kiss yan. Diba guys? Kailangan may kiss yan eh. Anniversary kiss. Good night. Good night. Thank you. Si baby susunod siya na yung katuwang mo sa mga pagkarga-karga. Good morning guys. Happy Sunday. Ayan, late na kami sa sa store. 10:30 na. Wala kasing susi si mami. Ako nag-close kahapon, diba? Tapos ako din nagdala ng susi. Syempre, ako nag-close eh. So, ayan, tinatanong ni mama kung nandun ako sa sa store. Sabi ko, maya ka na punta mi. Kasi maliligo pa lang ako. Tapos si daddy naliligo pa. Pinababa ko pa kasi yung 7 boxes ng ng AC brushes na kinuha ko kagabi. At hindi sa akin yun. Kay si Sherlyn yun. So, ayun. Papalalam daw tomorrow. Dadali na namin yung iba sa store. Ayan, sabi ko, iwan na lang para dito ko na lang ipa-pick up. Hindi na mabigat yung bibit-bitin namin. So, ayun, nakaligo na ako. And, ano ba? Nakapaglagay na rin ako nito. Natuyo na eh. And absorb na. 24K gold na serum. Konti na lang siya. Half na lang halos. Hindi ko alam kung nakikita niya. Pero ang bango niya. Amoy yayamanin. Diba, ang ganda sa skin. Pero syempre, ito pa rin guys sa gabi. Moisturizer. In fairness niya medyo mamula-mula na Ayan, wait lang. Pakita ko sa inyo ng malapitan. Ayan siya. With ilaw lang kaya feeling nyo ang kinis-kinis niya. Pero may mga sinubsob ko na ayan. Pula yan. May pores pa rin naman pero hindi na ganun kalaki guys. Ayan. Tapos konting na lang dito. Dryness. Ang ganda. Oh gosh, ba't ganun? Or dahil sa ilaw lang nakatutok. Diba? Ayan, natural na fula-fula siya. Or yung mga yan. Oh, feeling ko anti-psycho. Char. So, yun. Ano bang gagawin natin? Ano bang gagawin ko pala? Wala na, good morning lang ako sa inyo. Habang inaantay ko si daddy na naliligo nga. Si Chris ready na. Pinano ko na siya. Yung pangsimba na pinasuot ko sa kanya. Yung pambaba. Tapos nagbaon na lang ng t-shirt. So, magsisimba kami mamaya. After namin ma-close yung store. Kami na. Tinatry ko itong nauuso ngayon na atomizer ba tawag dyan? Atomizer. Mahal pa naman. 400 bili ko. So, kilikili powers. Ayun na. Ayan, fail siya guys.
fail. Mahal ba naman eh, 400. Ay! Ano nga? 400 bili ko. Colors. So, hindi siya gumagana. Spray na tayo. Sobrang bango nito. Para siyang, ano, DNG na light blue. Tapos, mas cheaper lang. So, tama-tama pang ano siya. Pang everyday. Tayo magsisimba. Diyan, sa simbahan. Papunta na kami guys sa store. Ayan, naglagay ulit ako ng blush. F na F pa yung blush. Diba? Parang binigwasan lagi. Ayan, tumawag na yung customer. Meron ng customer doon. Mama, anong oras po kayo magbubukas? Sabi ko, mama, papunta na po kami. Ayun. Paduplicate mo nga ito mamaya, daddy, para may susi din tayo. Hindi na natin na-i-stop si Mudra. GGSS. Dito kami ulit guys, sa kabilang building. Sa labas lang. Ayun, bumili ulit ako ng sinigang na hipon. Pansabaw namin. Pero merong ano, KFC. Wala kasi chop suey. Gusto ko sana chop suey. Kaya pansabaw lang naman. Dapat pala nag-ano na natin. Ay, dami ring waiting. Mang inasal sana. Ang nasal 30 minutes. 30 minutes. Mang tinagal. Ulam ka na, hindi ka pa nakakain. So, dito na lang. 15 minutes lang. Made to order kasi to guys. Ay, dami kumakain dito. 199 only good. 199 only. Good for 2 person na. Diba? Dami silang menu. Ay, kanin. Magpadagdag pa tayo. Ilan yung kanin dito? 3. 3 lang. Padagdag tayo ng 3 pa. Hello guys, kauwi lang namin. Tatawa talaga sa ano ko. Ayun, oil na ako. Tapos ay, tinesting ko kasi ulit yung blush on kasi may mga ano doon. Yung clay blush kasi may mga pahabol na ano pa na customer. So tinesting ko sa akin, ma'am, ito gamit ko ganyan. Ay, maganda nga. So nakakabenta ako. Oh my gosh, 2 araw guys. Yes, nakabenta ako ng ano, nahigitan ko yung mga ano, kota nila. So nakakatawa kahit na 2 days lang ang shift ko, 'di ba? So ayun, pagka-uwi nga namin is diretso kami yung magsimba. Tapos after church is may ano kami, may racket kami guys. May hatid kami lipat bahay. Konti lang naman yung gamit. So ihatid namin sa ano, sa Taguig. Yun. Sama pa ako, hindi na. Wag na, magpahinga ka na doon. Kami na lang ni daddy mo, ha? Sure ka? Buhat ako. Wag na, okay lang na. Sila, ano muna lang. Pizza ko lang naman guys yung sa service namin. Ayun, tapos di ko alam kung sa Sunday, next Sunday, magano kami. Mag-deliver naman kami sa Baguio naman. Ano pa rin yan, racket pa rin yan guys. So diba, racket lang ng racket, sayang. Para makabawi tayo sa ano, sa nagastos. Hinaantay lang namin guys yung ano, sunod na mass. Kasi nasa ano na yung binabot namin eh. Malapit na mag-communion yung nagka-our father na. Antok na. Huwag ka na sumama mamaya ha. Matulog ka na doon tapos kumain ka. Pagkasain ko. Ha? Pagkasain ko. Uwe. O sige, asan yung cellphone mo? Surrender na yun. O sige, hindi mo naman na makukuha yun eh. Ayan, pinsan ko. Natid lang namin dito sa ano. Ano boy? Kaya boy? Abot? Dito daw sila lipat sa ano. Sa may Guadalupe lang. Malapit sa work nilang dalawa. We're home guys. Hi Tom Tom. Itong maingay eh. Ay, aray ko naman, baby, yung kuko mo eh. Ouch, ouch. Wait lang. Isa-isa lang, ha. Diyos ko, pag sasabay-sabay silang ano eh. Gustong dumamba. Gusto ka naman, Tom. Eh, wait lang. Painumin ko lang ito ng ano niya.
ng vitamins. Ayun. Yung kanyang NutriPet. Ayan. Yun. Para lang tong toothpaste. Wait lang. Oops. Ayan. Buti kinana niya eh. Galing ah. Dati kinakagat niya pa ako. Pinapainom ko siya. Alam mo na. Ang bango pa man din. Amoy ano. Amoy coco jam. Tama na. Bukas naman. Bukas naman. Ayan. Tuloy pa rin ang vitamins niya, guys. Yes, to ano yung... Ayan. Pero yung pag-twitch niya, hindi na talaga matatanggal yan. Forever. Ah, kalimutan ko itong ano. Bibigay ko pala dapat to sa, ano, sa store ko kanina. Kalimutan ko bukas na lang. Ouch! Saan na si Yung? Ito pa pansin na si Yung. Dito. Diyos ko si Yung din. Hi guys! Ari ko! Ay, Diyos ko. Ayan. Okay na. Okay na. Tama na. Ouch! Away pa yan. Ano? Ari ko! Adati! Ruchi! Kaluka. Babanatan ko kayo, ha? Laki-laki mo. Uy, susumo na mag... Ari ko! Gucci! Gucci gang! Tulog na si Chris Pulo, oh. Ari ko! Ano? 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 Ano, Miggy? Eh, Miggy. Ay! Oh, tama na. Tama na! Mukha akong buntis, eh, no? Tinayansyan ko. Busog na busog, eh. Oo. Away pa tong dalawang to. Gucci! Colors. Gucci! So, yun. Mag-ano lang kami, guys. Freshen up lang. And then, tulog na kasi maaga pa bukas ang pasok ni Chris. Hatid siya ni Daddy, eh. And, ayun. Good night. Till tomorrow. Bye.